ngayon mga kabaldog, may biyahe kami mga kabaldog. May titikapin lang kami dito. Tapos sa linggo na namin i-deliver. Abangan nyo kami mga kabaldog kung ano yung kakarga namin. Hindi pa namin alam kung ano yung pakarga namin. Stay tuned. Yeah.
Patay ba yan? Ano mo na, ilak mo. Hindi nakalak yung ano eh. Kulay pula. Lang umandar. Lahat lubat. Palabas na kami mga kabaldog. Inaabot lang kami ng break time kanina, mga alas 12. Kaya ngayon lang na saka ngayon lang nagawa yung gate pass. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high.
harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been Dirita kaya manggawas mo ka. Dito na kayo sa garahe mga kabaldog.